Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nabag nga bigat yu amin na sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manin nga sumang iti programa, Dear Manong Nemi. Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat, tinimbag nga oras, tinimbag nga kanito, kada kaya amin nga sa kapana, pagayam kumusta kayo manan mga kanemers? Please share this program, share, kabayatan nga bibuya kayo. Kahit padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Mario, ti maestro, tinaliputan, tinaguliban ka no a maestro. May isang maestro? Naguliban. Siya nang gulib ken ko na. Yung asawa na maestra. Pakasalitaan ti maestra ken maestro. Pakasalitaan ti may isang eskwela. Pabagayan dato'y may tampo kita. Iti programa ito yung Dear Manong Nemi. Iti pakasalitaan ni Mario. Basta agbibuya kayo. Happy watching. Nasaan nyo pa yun i-share? Damdamo nyo nga nag-tune in. Please share this program. Hindi na rin papagayan ti pakasalitaan ni Mario. Pakasalitaan ti may isang maestro nga ti asawa na kat maestra. Dagitay kakadwa ng agtrabaho kat maestro. Siyempre, eskwela yan. Sagudahin nga rin ti surat ti pakasalitaan ni Mario, tinaguliban nga maestro. Dear Manong Nemi, idadakon ngagbasa at elementary Manong Nemi, imbagak idin itinakam ko, kaning karik. Kahit kung tumatagbalin na maestro, mangisuro. Apay. Para kanyak Manong Nemi, sila nandaklan nga kurso, profesyon, timako na maestro o na maestra. Ta saan nga nagbalin nga abogado, ta abogado, no saan nga nagdalyas at kiniser kini ma'am, iti manipod preschool, kinder, gingana iti makapaggraduaro. Awan tinagbaling nga presidente, no saan nga naggapungo, iti maestra o maestro sang kari. Kaya siya tumit ag-asawa, asawa ik tumit, pada kami susuro, maestra. Kaya dito nga rapap ko Manong Nemi natumpal. Agbadbada kami Manong Nemi, nga mga surusuro, kani nagbalil nga asawak ni Marla. Kanampat itanda ni tinagan panagpada mi Mario ken na Marla. Hamad nga rin nga mabaling nga Mario ken Maria, nga Marla tinagan na. Aday din, may sa nga tawen Manong Nemi, nga mga surusuro kami, dakda kami laing iti single.
Buwan manong name kit ko nada nga ron. Damo mo ti simrek, naggadan ka mga simrek, iti school year. Kunada kada kami kit, uy, pagpinustahan tayo. Oh, Mario, Marla, na kayo tagasawa. Pambaramin tumatentag kinita, anong naming aginisem, aday din mariknak, nga na isang sangayan kini Marla, anong naming, nabasnag isuna nga mga isuro, akasmat iti kinapasnag ko. Agbatbata kami nga mga isusuro, anong naming, iti Anastasia Pre and Elementary School, may isang private school, manong naming. Nga ti principal, iti dito nga mga eskwela, isumit lang taking kukwa. Kung nakaro tinagam ko, iti ubingak, inarapap ko dagbali nga maestro, natungpal. Ita, tamay sa ako nga maestro, arapapag ti mga asawa ti maestra. Kalbasan na, ti arapap ko, mangipas de kag tungat ti bukod kong eskwela. Eskwela, manong nemi, nga pagbasaan, napakaten na ba, hindi kiti ubing, tapos iti masanguanan, naparagdakkel da, kit matineb da, may pasagipsap kadakwada, iti adal. Kaya hindi kiti nasken nga maamuan da, para iti parang tunoy da, iti arapap da. Gabuto talaga nga agayatak, kani Marla manong nemi, napong kuinranta mismo dya balay da ng pasyan. Nakiktot? Oh, Mario, flowers for you. Ala, iba-iba sumsamit talaga ti kantsaw di kiti padat nga mga susuro ha. Iba-iba sutan. Tapno, maragsakan da ka, napatangan da. Kan maragsakan da mat nga tuwa. Nagtugaw ka. May mensahe? Nakaturog na tatang kinanang kon, kaniadin ko. Sabi ko matamatong paltarapahap ko. Narapahap mo nga niya. Nagtutuloy ti kina maestrok. Tay dubi nga kabaylayan kat narapahap ko nagbaling nga maestro. Narapahap ko nagbaling nga asawa ti may nga napintas. Nalaing ka maestra. Agaskeng ka. Ken maudi nga narapahap ko madaan ti anak. Ken madaan ti kabukbukod ng eskwela. Umis-isan ni Marla manong nimi dito kung natin magusto keng kuha na ta na urnus nga napudaw di kiti ngipin na nabiyag di kiti mata na nakalaplapsat nga talaga. Isot ka pipindasan ka na kitay co-teachers ko nga babae. Isot ko bingan ta siyempre nagpadpada kami nga simrek, naggadan kami simrek. Kalpasan nga nag-apply kami. Mario, arapap mo, di makaasawa ti maestra? Siyak. Saan? Pabimet. Di kayat ko kumakit abogado, wano, businessman. Hangim, mo ito may garong ganyak abogado kada businessman. So nga, mukanyat na ikari, apagid nga saan. Nasingpad kamit, guwapo kamit, nalaing kamit, nasiat kamit nga maestro. Nadana kiti namnama manunemi ti daytang ibagbagana. At kalpasan manunemi ti inem nga bulan, opisyalen, ken formalen manunemi. Nga dan nagkinaawatan ti puso mi kini Marla. Kastaw na tinagsak ko manunemi di aklonan na. Pabaling ka di nga, itamit lang kitag celebrar ta. Celebrar na niya. Ipakada-kada tatangkin nanang mo. Orat adamat na jay karag-karag nga lugang ko. Pamananta. In the itimol. In the uminom iti ka class ng restaurant. In the date. Aslam mo lang bagang kalpasan na ito kat intentog check-in, no? No kayat mo, ang inuham mo kayat, saman tulad ito ti amin mo ito na makapagkasarta, pagkat din nga saan. Ano yung ti planom? Mabalimat nga, after a month, mabalim na tagkalaysa. Kayat mo nga asawa ta? No kayat mo. Nagurnong tapay. May sakit ko duwang tawang pelang nga, mangisusuro ta. Urayan ta nga, ada duwang school year na mangisusuro ta sa eskwela.
after another school year. Nasod ko na, diso, amin na pakayatam, kan pakaragsakam, lagi to okay ganyak. I want to sign, because I love you, Marla. Naamuanan manunemi ni ko to church mi, nga dan nagkinaawatan ni puso mi kini Marla. O, makita tayo? Iba nyo narik na. Long table eh. Tapos malanin ito, matibuksid min Ayaw gayam. Into nagkasar kayo. Hanyo ito patpatang da klase Una, bakasyon to. Baka June. June. Oo na ito, parang susarap ng netan. Napudot na noonin na April. May, kalakalingan natin May. Anam ako nam, Mario. Urayan niya nga bulan, urayan niya nga aldaw. Basta tinaskan ka nagkasar kami kini Marla. Ken, mga alak kayo, ang pili ka na kita, mga anak ka na kayo, di kasar, tapos adot agregalo, di ba? Dagtupak ti sang haribot, yung matunggal may sang kasot nga mga anak. Sang haribot, 100,000 yung asigod, pangrugyan. Ni, principal, di kita agasaw nga aking kuko di eskwela. Hanyo ala ni danganinong gininang. Sino? Ni Sir Hidalgo, ni Mr. Hidalgo, ni Greg, ni Principal, aking kukat eskwela. Diyak to lang mo, mabainas. Ano ko, kabay mo, Mario, siya kamay. Ano mo ko ng sweetheart? Agplano tan pa na maalan tang mga anak ti kasar. Diyak kayat? Anak di mo kayat? Diyak kayat ng mga anak ti kasar da. Sir Greg kani Mama Mercy. Apa di mo kayat? Nating, bakasla, ibagbagadang gabot anak na tatan ti kasar, kat kasla, uran niya pararamidan tan, kat kasla, handang agungot ka data. Dakat kas tangarot, dakat ngarot na po utang mga anak tat kasar na maestro kat master ito. Oo? So, nadya kayat. Amo ka mawatan nak Mario. Sige, amin nga di mo kayat. Okay lang. Nagtungpalan naman nun na imi talon nga tawen nga mga susuro kami kini Marla. E natulagan ti kalay sa amin manong nemi na isagana nga nalaing siyempre iti simbaan. Iti may isa nga function hall nga naangay manong nemi ti reception. Amin manong nemi di kiti padamay nga mga susuro agraman pamilyada at dada. Dahil kakabagyan partido ni Marla kastamat kanya. Uwain manong nemi nakaragsak kami. Natungpal manen, ti may sa pagkaragitera paap ko. Ti makaasawa matlang manong nemi ti maestra. Agas ka ni Marla, awanin sa pulag ti pintas na manong. Kinasingpet na, kinalaing na, kinaanos na, mangisuro, kasmat kanya. Inyawit ko iso na dito'y balay, siyempre, numampay pa ang plano mga dagos iti amang tag-apply ti house and loan, ag-loan kami ti house. Karedi nga rabi, manon nemi, insuko namin pinsan ni Marla, ti amin na. Ni Maestro Mario, kani Maestra Marla, nagmaymaysa. Naglanang dagiti bibig mi manon nemi. Ninanam mi ti samit ni ayan. Didi gusto ko isuna karagidag kakabarang agay ko nga danay buding ayat anasudi. Iti na dumaduma pa set ti baki. Naaprusak tinakinis nga kutis na manon nemi ti so amin nga paset. Dagiti nawas na ay kanapura nga lupuna. Tiga kuweba. Wano gukayab manon nemi nga sutruwangan ti langit. Noon niya tinaramid ko kastamat timbales na kanyak. Arakop kanarakop. Agek kanagek. Aprus kanaprus. Aging kamanon nemi nga nausatanen ti ruangan ti kuweba ket nakatuknumin ti langit iti naulit-ulit agun daway. I love you so much, Marla, sweetheart. Siksikan to lang ti babae ti biyag ko. Talaga? Tanya ako mawit sa pulik ka. Katsika. Siksikan to lang ti lalaki ti biyag ko. Mario. Siksikan to lang.
Si maruno manunemi nga nadaan kami ti kabukbukodan nga balay. Tanaglon kami. Wine. Balay nga, medyo asideg, iti eskwela nga pangsusuruan mi. Samot ka di nga walking distance. Sa maysa, daladal mo't manunemi ti lugan. Adan makatawan, nagdandan na kami, agasawa, manunemi kini Marla, kat kuna nakada kami. Uy, kanong agsikog ka Marla? Isarunuyot ti anak. Kaduan nyo. Tapos nagbalindan to, na maestro, kada maestra. Diyan ka mo. Sampang ka nalain ni Mario nga pumutot. Dumteng tulad ta. Kang kanain ta matagagagdan Baka nasadot kayo. Susunod ko matagsadot. Kaubingan mi. Hore al daw nung asawa mi, oy. Napalabas pa di makatawan. Doon nga tawan mi, nagdandan na. Apeng nga ta, sweetheart. Kinunana. Ay, patsika pa ta. Hanin. Apay. Doon nagtulad ta. Sa mesa, di mo kadikayat nga awan ti anak, pailaeng. Di ba, da plano ta gurnong, iti kwarta. Kaduan ti ta gurnong. O, matuunay paggastusan ta. Tapno, mangipadakdagdag tumatibukod ta nga eskwela. Tapos lakas ta nga eskwela. Private school. Nga tikong kuko si kakensya, di ba? Nagalatan tumat ka na kita kaskalatang naanos, nalaing nga mangisuro ka na kitubing. No kasapulam ti anak, ano man di kita pupils ta? Di iso pala ti bilang ta nga anak, di ba? Di ba ti maestra kita iso ti bay kadua nga ina, di kita ubing. Original nga anak ina, di kita dada di balay. O, mawinda dito eskwela. Datayo ti parents, di ka? Di ka ti pupils tayo, nisuro tayo. No, dada dito eskwela. Iso nga, ang problema ti anak, gabo ta ado ti anak ta. Ito na minsan, gundaway nga may nakpinasyar, manunemi. Ti padagment lang ang maestro, na nagkinaeskola ak iti college, nga ni pareng Dario. Ada asawa na. Pagkumpadre kami ta, inanak mi na ti, inaunang anak na. Manunemi. May nakpinasyar iti balay. Pada nga maestro! Uy, pare. Painom ka man ta. Sampumot nga tsak uminom. Nagata, urita lang mata. Nakapasyar ka man. Kung may kakarot sa rungkaran. Ano jak mo ito umay dito, hanggang mo ito umay di balay. Anak, kumusta? Stoy, di ka man lumadaan ti anakin. Nakakarot mo. Kayat mo, iba kakangat sukal na. Dahil ka man yung Dario, sukal-sukal lang, kumato si bagam na sukal na, mangaramat ka ti sa bali nga babae. Dahil sukal na, isarek mo ti sa bali dahil kuwang. Iti sa bali nga po. Taman to wala. Dulam. At kastaman, 5 nga taon nga saan da nga ganak, napada nagpa-check up, aw mo diferensyada. Imbagak tikas dyan, inaramid na. Kat, o da dyan. Sigog idin ni bakit na. Wala. Baka matagos-usar ni bakit mo iti pills. Ngata? Baka di na kahit aganak. Oh, posible. Oh. Nakaseksexy. Nakapimpintas. Kasal ko balaas ang lata. O naman lang noong asawa na. Di na kahit siguro aganak. Tamang nung matadahil ti pintas na. Ito apa ito yung ganakin matadahilan. At akas dyan eh. Agos-usar nga ta. Abi nga di mo saludsudan. Abi nga di mo siimin. Abi nga di mo di ka agsukain. Posible nga paginduldulinan at tumtumaren na. Di bigat. Di karagad na siguro. Kaya no kadigdigos na o nakapangpangan na. Surutem no sa dino papanan na. Nasuman ti kwartoyo. Baka ijetihan ti agas na tumaren na. Nang narunon no kaigam ti danom. Ha? Tilabagbagan ba rin? Ay, Dario. Anya ka na. Siim ka ron. Once nga ti may sa nga babae kat nangalad danom sa mapanit sa bali nga lugar nga saan nga hanang inuman sa ibati madla di baso. Kahit mga sawan, ada tumaren na. Kasano nung muna nga alad na di agas sa mapan mga alad danom saan inuman sa tumar. Ha na makita na ko ha. No ilimad na tag tumar. Alad na di danom mapanit ti ayan di agas. Padasim nga si Imoy.
Sininter ko nga peso manong naming im jak penakita nga nangalat danong masimrek iti silad mi una na paniti sa bali nga lugar di uminom sana man lang ipanenjay unong ugasan na ang pilagit asigod inawan ng sigod di pag-inuman na. Oh, sweetheart, abay. Awan. Kasla klas sisiman. Ano nga sisiman? Ito pala nga madlaw ko kit-kitain ka. Mailiw ka ang kingkay. Iti kastigang bikat, mailiw ka, iti rabi nagpapasta. Nagtalunton nga ko tawin, naumpay nakta. Urayem, sampai nga dinteng. Sige. Noon doon ka ano nga dumdeng. Sagutan na ta ni Apo Diyos ti anak ta. Ti iso. Karita nga tawan manunaymi nagbali nga busy kami iti eskwela. Tado kami manunaymi di kitinasken nga kamakami. Ngayon na may ring paskonton. Let's go. Umunakan. Batik palahin. Oh my God, to alain? I-text mo to, no, may kalain? Sana, doon ba tilukan to eh? Umuna ka lang syudad. Sige. Kanuray awan, iti kamakami manunaymi, no, sa angras kan ti overtime, tanalpasin ti amin. Every other day mat manunaymi nga, i-text na kanya kung umunak to ta. Ne. Ano yung tahat-tahat na di mapaspasamak. Sa bagay manunaymi, naduan magda private school kita. Ado pwede kita agpaisuro. Ito sardam. Ngampa na mismo na kita ubing. Kasta ka tararami din, dasawa. Nakaturo kak to manunaymi, nga jak to pala mauray suna. Then doon makariingak, malukagak iti mga tengatrabi siguro. Adan. Kaya mailiwak, siyempre, arakupay. Agkak, kunanan to. Sweetheart, napuyatan na. Madamdaman tulangan, ha? Tumpar bangon. Mapuyatan ka kami, napay kami nga, sige nga, mag-overtime ka, tap no, umad-adot kwartata, panggatang tanto, ano, pangipatagdar tati bukod ng eskwela, di ba? Manong nemi, upatin nga bulan na kasto ti mapaspasamak. Diyak kumakahit agatap taon turumbing nga pagkatapak. Ano yung may nakmanin pinasyar manong nemi ni paring na Dario. Nang itugutin ti arak, kuwam ti pulutan ng baray. Ni Mrs. Awan na, pag ano nag-shopping. At kinidate na siguro. Yung kinidate ko bagbagaman. Ada problema mala. Dangarod. Kang kanahin nga maladaw ng gawit ni makat ko. Tapay. Dalas ka ni kamakam na kasi dyan. Ada paaramid ni Mr. Hidalgo ko na ano ka. Diyan principal, aking kuko at eskwela. Siya imong kidida, baka na relasyon da. Natako na? Napindas ni baka mo. As ito kung matisan ang kurso na taking kuha na. Laklakayanin, Mr. Hidalgo. Ano laklakayanin? Mutaw na ko man. Tilaklakay una yung ko sa agasot titawin na. Nagitagtawan ti 50, 60. Nalaing na pala di kita. Naglalalo talaga nga usarad na kalagit umubing. Talay bagam dari aman. Nagitagtawan ti 60 kumakas pagalikan kitag-chicks na iti 8 adik teenager. Kasla bumaba na jay tawan da. Kasla dalag subli ti kinaubing. Ngayon no ti ubing met nga lalaki kit rumaman ti matruna. Lumakaya mati sona. Nabartik sa nga. Nabartik kan sama din para. Hindi imbaga kan ka si Memsona baka no tumtumar diba inaramid mo. Inaramid ko. Kahit napasamak. Met. Ita agbalin ka nga detektive.
brakpay. Amin nga di mo si Imen, kasi to yan na no overtime ko makit nga di eskwela si Im. No, paspasama ka talaga. Wala sangkit, amin nga di mo bantayan, kan tulungan. Baka di na kayat. Una di na kayat at no, awan tisturbuda kay ni Mr. Hidalgo. Pare Dario, kagura ka. Tabay. Kahit mo sawan, lip-liputan nagtasawak. Awang kasdag si Im, pare. Lalakit kinataom, si kakumatrumbe nga mga ramid, imbas nga ti babae. Nakalalas, nga di babae ti manglipot ti lalaki. No kayat mo, Mario, tulungan ka. Diyak kayat. Anat di mo kayat. Nga tulungan ka. Diyak kayat nga maamon ti kinaputno. Tapos di kas tagat luglugitan nalat ng lulunam. Saan nga putno na ita, Dario? Saan nga maramid ni manalat ti manglipot kanyak. Saan nga maramid ti makirelasyon sa baling nga lalaki. Di na maramid ti agbaling nga kirida. Di mo lang kahit nga nugutin. Di mo kahit nga maamon tinapudno kabuta na sakit, nakasaksakit, di ba? Baka makapatay ka. Ngayon kasulat ang arodan, daldar-kabkan, kasanong nung pwede ti atap ko. Abi nga di ka ginbistikar, tapno, ma'am ti budno. Diyak kahit nga maamon ti ginabudno. May masansang na talaga, manong na masansan. Kat siyak manong naimi, siyak madildilawan, siyak matagim imbestiga. Kaya may tinamisan manong naimi, siyak nabupuotan. Sweetheart, abay nga kanahil ba't ka nakastoy? Kat di mo kaya't, nagsweldo akat ni. Adakal ti mainahin, ti kwartak, ti sweldo. Ano nga tanong, umay katulungan, tap nagsweldo ako. Sana na, kayang mat. Samad lang siya. Saan ka din nga rumbing nga siya kumata overtime? Baka nga kahit magim, laglagipem. Apay, kitsanak ba na kanakot to? Kalkali nga matirik bagik. Basta syaklatan. Tinawagak manong na ni paring Dario. Oh, pare, ana. Mayataksan ko na. Nga na. Agsiimak. Aslam, diyak kayat eh. Di mo kahit maamunti kinapudno. Baam tulungan ka. Siyak teksiim. Ha? Kabisadok mo tiskwela yun, di ba? No, ang tao tuneg, open tiruangan. Iba na nga, kasunod ka makastrek. Kahit adamat gwardiya, ti gate. Alis to lang neta. At dalaman pang kuibag ako pasukso akla di security guard, maya tung edad. Gawin. Nang naruno, ipakita ti identity ka may sakman na mestro sa bali lang eskwela. Oh, intun ka anot kahit mo. Intun rabi. Okay. Agistambay ka lang dita, naka-online ka lang. Tanuan yaman ti masiputak. I-video. Ma-picture ko. Isend ko kay kati messenger mo. Ha? Sige. Muna man nga nagawid manong name iti dahi tanga malem ti text man ti asawak nga muna aklatan. Dikat kapilitan manong name nga sisyak man tinangan. Alas 7:30 manong name iti agring ti cellphone ko. Ni Dario. Hello Dario. Naka-online ka? Tsaka hindi ka makita naka-online na. Grata, i-open na ito yung wifi ko. Kura ka nagsagala ka kita. Ayaw mo ka din. Dahil nandito unig. Magkita kita ng saan ka magkita. Sino? Ni Marla. So kaduha na. Siyempre, sino kong kaduha na saan nga di punong goro? Ni Mr. Hidalgo? Ang nakaduha da? Ang daduha ka kaduha da?
Sige. Nuanyaman ti makitak. Isan ko king ti messenger mo. Manong nemi, kalbasan nga ta, iti may isang oras. Dan simrek ti messenger ko, manong nemi. Diyos ko. Hindi tayo itong parparik na kanyak. Imo na. Picture ti asawak. Rumrumar. Tinurong na ti gate. Si maroon mga picture, manong nemi. Asit gani. Marla ti may sakot siya. Si maroon manong nemi video. Video tin insan kanyak ni Dario. Imply ko. Nakalawlawat manong nemi. Inlukat ni Mr. Hidalgo. Inlukat na tiri daw ti kotse sa naglugan ti asawa. Sana pa ni ti ayan ti driver seat. Binidyo manong nemi ni Dario king gana nga nakaadayon ti kotse. Nagkuyog dagiti ayop. Ti babaero ang prinsipal. Dan madi nga record na reta ang prinsipal. Piniktimahan ti asawak manong nemi. Yung baka lang, no napandalang, si marunong nga picture manong nemi. Ito uneg, ti may isang restaurant. Oh. Mangmangan manong nemi di kinidwa. Madlaw ti kinasweet na. Tinawagak manong mini nga mismo ni Dario. Sinong bata na? Saan na kisisturbo na, kumpadre? Kada uso sa cellphone ko pag video kan pag picture. Punto kang dito ng insan mo? Alangan mo nga agparpartuatak kat makita mo tirupa ti bakit mo kinmuro pa ni Mr. Hidalgo. Agro ka, kat pumanaw dan, suruta kita. Sige. Nemi na pala nakalukat nga tiyangki na mahanap yung matang iti gin. Ora sana nga uminom. Numan pa yung mapilpilit na numakuha na daduma ni Dario nga uminom. Mang-shot, nakastang agsango kami. Tinaudi manong naming in sand ni Dario kat iti imbidyo na manong naming isa sa dagiti duwa iti hotel. Kula da ibarsak manong nemi tigigamak nga baso nga daarak mo. Iti ayo, jak pulos pagarupen manong nemi nga tikas kini Marla naka desdesente tilangana naka emma maaramid na tikas toy. Tanya ti kayat na. Kahit na ti makirelasyon kay Mr. Hidalgo tapnoan niya. Tayo doon mabalo kat kukuadan dahil ang eskwela. Na kami tinagarapap nga madaan iti bukod mo ng eskwela. Kaslasanak ang mamati manong naming nga ti asawak. Nga ipatpatag ko unay, dinaydayo ko unay, kapagarup ko nga na Emma. Kat nga di makaaramid ti kastoy nga aramid. Manong nemi, dandani kong maibus ti may sa ng buti. E di makiknak, nagsugaylak. Diyan ka mo, no manong minutos manong nemi, nga nakaturo ka. Di makaringak, kinitak man ang cellphone ko.
oras gayam nga nakaturo ka. Adalitos nga, insan kanyak ni Dario. Video. Rumrumwar da kiti doa manong nemi manglilipot. Rumrumwar da ng kapoy ti hotel. Nandit aramitak. Tinawagak ni Dario. Pare, di ka ba nakaturog? Di ba si mangpit di bakat mo? Oo, matpay. Baka dandanitan. Nadako nito'y balay. Inur-ura ko di ang aramuar. Ti amo ka 3 hours lang, 2 hours na lang. Ta short time ti 3 hours, di ba? At sa bali nga mga rabrabaho, mangkudkudkud iti nga bodo ni bakat mo, kumpadre. May sapay nga lakay. Agam nakaradkad ba't Siyempre, baka nalalay ni Mr. Hinaldo kong musika, kumpad. Nakapagpungto tan Dario. Di kagpungto ta kasta. Palan naman ang sumarunong aramidem. Kayat mo ka di pa tikas ka ni Marla. Tumuknot sa dilangit ti kurak kang kuana. Anong orte aramidem? At dato'y di kita nakasulsolidong ang bidensya. Kaya pakita mo ito kayong kuana. Saan ito nga pagsaan? Hanton makapaglibak. Siyempre, agpakawan to kayong ka. Una saan kat saan agpakawan? Baka aramidan to ni Mr. Hidalgo agsina kayo. Iti pang isuruan. Kahit mo sawan, siyak pa nga mismo, nga liniputan na, siyak di maikat ito na itang eskwela. Gabuta, di ka relasyon ni bakit mo, kat aking kukwa, iti eskwela. No sa langadam tumat ni Mr. Hidalgo, angat na naman nga ramidan na, kick outan na ka. Dagiti ayo. Napya ko maano, public school, ang private data. Unang undermet lang di text, ore pa'y pare. Ada marami dakil ti marami dan ti kwarta, na naruna kat ne. Ti isak lang mo, no, ipulong mo kat aking kukoy ti eskwela. Mario, magipagleding itak ka pare. Mabalin siguro kasat-kasat mo. Damat annulment o legal separation. No di mo kayatin ni Marla, uno saan na kan akayat, di mangalakan to sa bali. Alis tumad lang ti sumrek ti sa bali ang pagadalang nga pangisuruan mo, ikatan na ka iti detang eskwela. Uno saan kat voluntaryo nga gikat ka. Manong nemi dintengen ti asawa kinitak ti oras alas 12. Medyo no asawa nakmet manong. Si Mangpet, si Mrek, ada bukod ng atulbak eh. Oh, si rin ka pa lang, sweetheart? Ano nita? Uminom ka ti arak? Iminom kita ngayon. Nakaturo ka no asawa na ako. Nangarunan no, inakagdigos. Lagagdigos ka, jacket ka, kaidat din, agat arak. Kapahanak nagdigos manon na imikalpasan na. Dinanon ko, timang lilipot ng asawa kinisilad. Na imasinturog na tanabannog. Riniing ko. Marinak. Agsarita ta. Saan ko nang ipabigat na ito eh? At di pabuyakan ka. Dagitoy. Ikamang amis mo ti cellphone ko ta sikat mangupen. Manipod rugina aging gat kipos na. Sige. Manong nemi kaslaawan anyaman na kingkuana, inupen na, aging ganalpas, inyawat na kanyang ti cellphone ko.
Ket, anyang orita? Anyat ako na. Anyang orita? No napanek na kamon tipod no. Ang klase mga babae. Sige, ibagam. Pagsawsawan nak, banglilipot tak, dagas tak, narugi tak, ibagam. Amin na kahit mo. Tadi bumala. Aramidin ko matagpakawan. Nagpakawanak man. Pakawanin nak. Ngam amok nga din akong maawat. Takayat nakadpay. Kaya saan nga dahil at saludsod. Di mo kad masaludsod. Nga namayagan nga saan ka akayat. Ay! Sige, tumpanak! Lang, tumpanak! Saan ka lang basta tumpahan? Ayop ka! Papatayan ka! Unak manong naming yung alalod ko lang ng ama at agyak. Hindanon ko man, tidanog ko manong naming yung nakalisiti alimala babae. Tinurong na ti kabinet na manong naming inuruan na kiti arwatan na. Ganda nga, ipapanawan na man lang. Siya ako nagboluntaryo nga mga halaka na kiti arwatan. Nga itamit langit pumanaw ako. Hayop kayo. Panya na kiti nagkurkurangak kang katabno aramidin kanyak tikas to'y wala. Awan ti arapap takas to'y. Naginat ka eh. Ti arapap ko ket badaan ka bukbukudan ng eskwela. Iso nakikamalalakan ti king kuha. Idin to siya asawa. Anya tamom. Baka paanal na. Agsinada iti asawa na. Kasyakton ti asawain na. Bisyosa. Nakarugrugit ka. Demonya ka. Alisom na grupat na pumanakan! Di kan kaya't pagmakita ayop ka! Kasladyak may ladawan, ti kasakit naman ang naimit ito na napasama. Diyak pulos ni namnama. Pulos nga diyak ni namnama. Pimano nga ro ti asawak manong naimit. Nabate ak may salito eh. Intulo ko yun nung manong naimit, ipangted ko nga chin. Aldawan di makariingak manong naimit. Naladaw ak simrek. Iti eskwela. Ngimsana ka nagtarus manong name iti room nga pagisuruan. Nagtarusak manong name iti principal office. Good morning, sir. Oh, Mario, damag ko kita na saan nga si Mark iti pagisuruan. Nagdiretso ak dito, sir. Tayo ba ipakitak na kito eh. Ladawan, pamaniknek iti kinadakasyo iti asawak. Anong oras kita? Di ko mapailayang nga ibagak ka na kayo nga may masalayang timang isuro dito saan ka nagtipon ng agasawa. Di single kayo pailayang yung nag-asawa kayo rumbang ko mga may sakada kayo iti agikat na umakarat sa baling ng pangisuruan. Kaya yung asawin, sir, sakpa itati katan nyo. Alangan naman nga ni Marla tikate? Kimatlahin ti sana mabales, Mr. Hidalgo. Oras sa dino papapanam, dakkalabitan siya nagigamat. Bahala ka. Ayop kayo. Numakbalin na kumakit itamatlahin kit papatayan ka, Mr. Hidalgo. Mabaling kayo saklang, hindi na ita. Ngayon magbagam. Pumanaw kan, Mario. Alam mo hindi gamit mo. Na pumanaw ka dito itong eskwela. Alis to lang ang mga alat kasukat mo. Sa anak to nga sumarating, Mr. Hidalgo. Aging kasang kayo mabales. Ano ka pag-ibalas mo? Kimatlayan to saan nga mabales. Manong name siyak pa'y nga malipliputan, nalipliputan, kaslasyak pati nagbaling niya. Apay kas to tibyan. Apay. May nagkinad kadua manong name ni Dario dito balay. Ang sakripisyo kung saan nga napan ng isuro. Kumpad, noon makad kadua ka, mga dadagas ka na midem di bagim. Baga, biglang tulangin nga, may radyo nga kunada nga, may isang maestro, nagpakamatay.
Ti rason, gabot na nagkarelasyon namin ti principal ken ti maestra nga asawa na. Saan ko itong aramidan data pare? Imawang kas ti adda kadwa nga sasalita mo. Ano ito aramidan? Kata aramidan ti amin na. Papanak. Anong ahensya ti papanak? Tapos na tagat. Saan nga siya? Itagsagaba. Siya tinikat na. Mabalimod lahat ang mga isurong ipilit. Alam pagganas ko mga isuro. Sa bagay. Tulungan na panunod. Pari Dario na tarumbeng aramidek. Tulungan lang. Anya nga talaga ti pakasaritaan ti eskwela. Ti Anastasia Pre and Elementary School. Siya Anastasia. Ti amo kagit. Na kamang laing ni Mr. Hidalgo kadakwada. When? Ada number kanyak ni Mrs. Hidalgo. Ni Mercy Hidalgo. Kahit tawagan ka. Isut pagpulungak. Baka matno, adad nga patyan na ni Mr. na. Emitis ka. Di na patyan neto'y. Di kita yung ebidensya. Ado mat ti ma-edit. Baka paano na-edit di kita. Baka nabayagan nga control ni Mr. Hidalgo. Ni baka na. Iso nga nagtultulig ta kasi dyan. Basta patasik lang pare. Patasik. Timohagak. Hello. Ma'am. Good morning. Sina tayo? Ni Mario de Oro. May isa ka maging susuro iti Anastasia Pre-Elementary School. Ada kami din nagkasara kayo kani Marla, malagip ko. Saan da kami inahalangan ng anak ti kasara ka da kayo. Mas dawak nga rin. Hindi, narikat ba't no, baka no, makang kanunungan kamlaan no, anak da kami ti kasari ti eskwela kapag isuruan mi, ma'am. Akit, naladal takas na, apag hindi ka nakatawag ka. Ano to yan nyo, ma'am? Adag dito balay. Tilahin katulong ti kadwak. Mawarin ka di umay pumasya dita. Apa, di ka kamang isurusuro? Dito ito nung ibagak, ma'am. Mabalin? Papanak. Adyang amin dito ibagam. Importante unay. Pakasagnak kan pakasagnan. Di ka maawatan. Ibagak to dan, ma'am. Sige nga, umay karo din. Napintas manong nemi ti panang entertain kanya ti asawa ni Mr. Hidalgo. Ti mga lilipot. Nagmindianda ka. Thank you, ma'am. Adan sa akin na dagsan nga problema, ma'am. Daka di maitulong ko. Naibagak iteket, seknak kan seknan nyo. Maseknan ta nga doha. Manong naiminted ko keng kuha na ti cellphone ko. Ma'am, paki-open la kita. Ebidensya. Noan niya tararamidan ti asawak. Ken ti asawam. Manong nemi-mining-mingak tila langat bakit kabayatan nga upenan buy-buyain na. Itinsan kanyak manong nemi ni Dario ng ebidensya. Kalbasan na. Kaslawan anyaman ng inyawat na kanyak. Ti cellphone ko. Akastangat ininteraksyon manong nemi ni Marla. Ma'am, di ka di mamati? Mamati hat.
mamatiak Mario. Kadagya manak. Timak der manong nemi. Napanit dining room. Idag subli. Adlaw ko nga. Amamluyan dati. Bibig na. Naban siguro iminom. Abot sakbat lang tin isarban ti Diyos. Ma'am, tulungan da kumano niya sumarunong aramidek. Siyak tinaikat iti eskwela. Tap na may tultuloy siguro, iti anyaman nga, araramidan da. Ituloy ko ti planok. Plano nga niya, ma'am. Ilaw ko kunda diyang eskwela. Dito ang eskwela, kada impatakder, dagiti nagandang kanya. Iso ka na naganan ti Anastasia, gamot Anastasia, di mama. Ngayon ay patawid kanya. Malidigin ta launay. Nga dito ang eskwela, at napakararamidan iti, sanga na siya, immoral. Data nga tawid ko ng eskwela, ng patawid kanya, di mama. Pag-aramidan, ti mismo nga sawak, ti moral. Dito yung ti may katlo, Mr. De Oro, Mario. Dito yung ti may katlo. Kahit yung asawin, ma'am, dati-dati nararamidan ni Mr. Hidalgo ti kastoy. Ora itatanda ni Matanti, closing. Saan kundon nga pa open data. Ito sumarunong eskulian. Dakil ti may kawa, ma'am. Kinapod na kagdindinamag ka nitang eskwela paggap-gapuang karikiti. Successful nga. Tatao. Gabutan na lalaing, di ka naman isusuro, kas kada kayo. Na ilaing ti mangidadaulo tapati kinadakas kat paglaingan na. Dahito yung ti pagtungpalan ti amin, Mario. Pagon yung kantulahin, no? Anantot sumarunong pasamak. Ken, I will give you a reward. Reward? Diyan ka sa pulan, ma'am. Apay ka setlas ka ng mariwardan na. Gabutan nagturid ka may kanyak. Tab na may bagam ti kinapudno nga raramidan ti asawak. Nga bigti ka makamit. Hamog na sakit para kang ka. Agas man ti marikanek ka na sakit. Kinapudno na diyak kumakayat. Nalak amin ti sakit. Gabutan. Ada sakit ko ti puso. Oh my God, baka sakit mo maatake kay ma'am. Basak pati mapaso lang kung marumbang yung pakita ka na ganyan ang ebidensya. Han, pagyaman ako natin yung imay ka. Handa pagpatingan ti amin. Inulitek. Agyamanak. Ito rayam, tagbalinto na. I-reward ko kin ka. Manong naimidik pakadaak, mismo nga tibakit tinangarakop ka niya. Ma'am, thank you. Sa trumbay agaman ka. Patib ka rin yung paginangim niyo, ma'am. Adamat nga rin sakit ti puso yun. Okay lang. Nakasaganamat nga, adalata di bulsak na tutumarek, sumkan nga agatake ha. Kasla na bawasan basit manong naimidiriknak. Kasla masisirmatak no anyat mapasama. Isina ni Mrs. Hidalgo ti asawa na. Pasardengan na ti operasyon ti eskwela. Siyempre, awang pangisuruan ni Marla. Sumapultot sa bali. No isina ni Mrs. Hidalgo ti asawa na saan ka na nga napinda sa gundaway
Tapno, na Mr. Hidalgo, kan ti asawag tagdan na. Madin sa amin. Tinawag nga dagos manong name ni Dario. Imay nga dagos man dito balay. O niya. Tsaka mo no, mayat tinaramin ko no saan. Abe ka saan, abe ko mo naman, mayat No isina ni Mrs. Hidalgo, ni Mr. Hidalgo. Di adagon dawin da, dagreg ka ni Marla agden na. Agad, no iso kayat da di so. No agtultuloy dito impyerno di so. Ang adamat gundawin nga, isak lang ni Mrs. Hidalgo ida. Nakilakaso deta. Kano kas pakarigan ta, ada kaso da. Ha? Kaso ni Marla. Patsem ka di nga rod. Nga alis to makastrit sa baling eskwela. Baka pagtungpalan na kat mapan na agkatulong mo na gugusti pinggan. Kat ni Mr. Hidalgo, aw mo tinamak nang dakat na kamang matlaid, na kamang dalang, na kamang laisuna. Di ba? Ang nakasjay? Aman. Kukadam, Ma'am Mercy, Hidalgo ti eskwela. Tawid ka na ginaganak ng kuwana. Anastasia, naganti mother na. Oh, di awan ti mabaling tawidan ni Mr. Hidalgo na ti ima-imang isina ni Mrs. Hidalgo, di ba? Manong name dinteng ti summer. Siyempre, nakarakap ti eskwela. Iti sumarano, manong naming opening na maksa ang naglukan. For sale. Manong naming pinimendak pinasyar di kiti kotitcher ko. Kotitcher mi manong naming kani Marla. Oh, nakapasir kayo man. Siyempre, may standby kami di makatawan. Di met din naman namakas dito yung pasama. Di ka mabaling ang masta umakart sa bali ang paging suruan, sa mesa, awang bakante. Pumawa na yung matantikas dyan na pasama. Mabigbig na eskwela pagkatapos ka dyan. Tamuda ka din no api ka nasaraan. Di kiti parents, amuda. At siyempre, agriridig ni parent, akit pagiparanta ko mga, paging transparent da. At nito pa nga tangarot sumrek, nga estudyante. Ay ma'am, samad pa nga nalado ti amin Mabalim pa lang ma-reopen. Kasano kumapag karon? Tawagan tayo ni Mrs. Hidalgo. May kamakamte pa nga ta? O may kamakam. O may makabulan. Sinong oras nagbaling ang prinsipal? Baka si ka. Baka si ka, Mario. Papa ko mga siya. Ngumabit lang ha. Istambay ka lang. Tawagak ni Mrs. Hidalgo. Si mong bat manong nemi. Ma'am, ni Mario ito. Okay na mo. Kapag nakapunpok, tinagan mo ito. Ma'am, abay mo na kasi dyan, adot na apektaran, dagiti bang estra, dagiti pupils, dagiti naganap. Ma'am, ora kat sambot pa nangalataw ti amin. Alis tumit lang ti mapanda. Panagenrol, diyan kami amot aramedek. Kabot talaga nga makulkul ti panunot ko. Impila kong ti kaso ti asawak. Ken ti asawam. Sa doon ti asawam. Hang si mangpet. Saan nga sumangsangpet. Taori sumangpet. Ma'am, please. Palukatamit lang ti eskwela. Okay, mayatak. Basta, sikat ti temporaryo nga mangidaulo. Sikat agduaw nga OIC. Officer in charge of the office of the principal. Ma'am, sana ka qualified. OIC. No, kaya't mo ito agtalin na nga, qualified, mag-master degree ka to.
Ma'am, paluktak, di eskwela, numanukot kat kondisyon ko. Agsubli ka sa dyan, tasikat mangita ulo. Mayat ka? Mayatak, ma'am, para kada kiti padak nga maging susuro, kada kiti estudyante, kada kiti naganak. Manong Nemi, nagdaradaras kami nga roden ng panti-eskwela. Kahit nalukatan Manong Nemi, pakamumi ka dagiti parents, nga mariribukan, naggamyaman damit lang Manong Nemi, kan oray dagiti pupils. Miniting ko Manong Nemi dagiti staff. Dagiti mga susuro. Biglaan ti amin, kadwa. No saan ko inawat kasi ng posisyon OIC, kan diyan madlang grade ng isurok, diyan madlang sak madlang timang isurok. Na-istambay tayo kumamin. Iso nga sa pulak ti kooperasyon nyo. No, niya tiga, dati nga gagetyo, ang mga isuro, sayat yung mga isuro, karagit yung bing, igagaget yung kumapay. Ilalay niyo kumapay. Tapos nalikas na kat na, saan nga mapiktaran ti image ti eskwela kadagiti naganak kan kadagiti karibal ng eskwela. Please. Okay, Mario. Ako problema. Talagang sikat ti solusyon ti problema mi. Baglagad nito may kami kan ka. Kan pinatgam tayo naman ang kondisyon ti ma'am. Okay. No, may naladaw tayo ti dungalawas. Medyo alis doon nyo ting mga isuro tapos nagkastakat sa ating patras. Okay, amumit arami din may. Nagsubli manong naming ang normal ti operasyon ti Anastasia Pre and Elementary School. E di ba isang aldaw manong naming may pimasyar ni Mrs. Hidalgo. Pinayaban na. At ang oray ito office del principal. Ay, katapin nga nang mangisuro ko pa ilang kita. Sika kumatadad to eh. Ma'am, sana kas ka rin ang mga alak na kasukat ko. E kasukat ni Marla. Isod alis ito na alami, ma'am. Gabuta, ado na giti waiting list nga maestra nga. Ang guru oray ti pakante. Very good. Di iso ko mga talaan. Ma'am. Sa pulendak na giti pupils ko eh. Hindi na kayo umay dito, ma'am. Tapos tikas na kat da kayo matlahin. Kat di ka magbasa para iti basta degree, tapos may qualified ka para iti principal na position. Kasi may isang imbaga kanta ka iti nga reward. Kukam dito ng eskwela. Ma'am, ano dyan? Di mo ka di arapaap iti mang-manage kasi ito yung eskwela. Kas iti itadyo kanya ka posisyon ng principal, okay lang. Dagtagi ko ha. Kasi ano kung mga baling ang tagi ko dito, ma'am? Ipatawid ko kin ka. Dede anak ko, damat ten bukod na nga profesyon, dede aw mati nagkalikagom nga baling nga maestra, kas kanya, kas ka rin mama. Ti asawag na mahigmat nga pimusay. Pimusa ka din, Mr. Hidalgo? Kahit ko sawen, para kanyak, kahit awanin dito pusok. Isot nang nangdad sakit ti pusok. Kahit gabot tayo, bilang ko nga awanin suna, matid sakit ti pusok. Kumusta ti kaso da, ma'am? May ni Marla kanyak, nagpakpakasi. Na dinakhangan ko kung anong iram-raman. Kasano kong balin dya kaso no saan nga mairaman ni suna? Kaya nawaray di asawa. Uwan ay kanulatan ng isinak, nga jak pabalbalod. Ure di kita anak ko. May magbagada mo ti kasi nga saan ko langin ipapabalod ti amada.
Anong harti desisyon nyo, ma'am? Diyan tula mo. No, anya to mapasama. O anya? O may nagtukaw dito, sana siya nagtukaw dito. Ma'am, orayin nagtagdi pupils ko. Ala, kasi tutulag ta, master degree ka, tap nagastagat ka, qualified ka, para ito kaya. Tap na umako na, digit ka ba, padam nga mga isusuro. Ma'am, thank you, ma'am. Sakto rin ba nagyaman kayo ka, Mario? Awanin ti damang kumanong nimi iti dating asawa. Manipot ti eskwela, agawid ak di balay, agmaymaysa ak mano. Tawagan nakmadno ka, ni Dario. Oh, pare, musta? Manon nga bulan agmaymaysa ka. Tumawan to ni. Abi, di ka mangalat sa bali. Uy, at pala ang matpaset ni Marlo Tapusom, ha? Di ba? E kunadan nga may kaniti another chance sa bali akmare. Kahit mo sawan, awang pulusan di marik ng mga ayat kaya ni Marla. Ure o magparintumang tisang manam. Diyakon kasapulan ti basura. Basura. Kaya regan na ti basura. Para kanyak, isukatan ti karurigatan nga babae ti lubong. Idida mo, uroreke di nagpakawan. Ngayon siya na inarami ti nagpakawan. Gabuta, namnamaan na siguro nga talaga nga hangkong mapakawan, uno sa angkat pakawan nagman, uno sa angkat. Nadya siguro nagtulagan na karedya nga kamalaala na. Panawan naktap ni sudagdan na. Bakit agdandan na ita? Awanan ti bibiyang ko kadakwada. Baam ti si Imek. Nalaing ang detective pare. Si Imek, sa pulag no sa din, ayan, di kitituwa. No sa din no ti pag-umuk da, nga pagpapapasan ti ragsak. Napimpinas ko mo, no? Malusot da iti pagbaludan. Manong nemi nangalak karod ng master degree aktap na rastagat ko halipatak para iti principal nga posisyon manong. Pinangbalin ko ang busy ti bagay tap na nagastagat may luliwag ko tinalagdem una nga napasama kiti biyag ko. Aging ga, manong nemi analpas kon tinangalat master degree. Paanan nga OIC manong nemi ti posisyon ko. No talaga full-fledged sa principal iti Anastasia Pre-Elementary School. May na minsan manong nemi ni Mrs. Hidalgo di eskwela. Nadanon na akong dito opisina. Good morning, Mr. Principal. Ma'am, nakapasyar kayo ba? Naragsak kayo. Naragsakak. Gabuta sa anin na sumsumurot na sakit ti puso. Pero nakarot kang kayo din, malagip mo. Ni Greg, tinangtad kanyak ti sakit. Ngam kabutawanin ni Greg, matin ti sakit. Kumusta matin ti kaso, ma'am? Pinatgagtikid daw di kita anak ko. Open down. Sandal nga may balod. Pagay dito ha. Nagdandan na ang aroden. Tsaka mo song batang dahil malaksid ano sikat makam mo. Amo ka din nga tuntuntunan di asawa. Saan ka din nga tumutawag, saan ka nakakadi nga tawagan. Ni anin ni Juan, ma'am, katawan ti makita kang kuwana. Di kiti, tsaka mo no, anyat simsim mo kadakwada. Siguro kat isuda talaga agin binadag. Saan na ka nga ayayitan ti asawa, no ti dating asawa, ti ayayitan na. Isuda itan tagdandan na. Ay, pati nga rod nga makastrek ni Marla, iti sa bali nga pagadalan, din to na public, na publiko. Tikas di nga ramin na. Tsaka mo no, sirkan ni Greg nga sa bali nga trabaho, maestro matisuna, at nga tapang isuruan na, no,
Ay, mapingasot pagsaritaan tayo na. Sa ano ko namasaknan iti asawa, balaksid namasaknan kabaling ta asawa. Awanin, ma'am. Mawaling kong tumitin nga, ipile ti annulment kalay sa amin. Bakit nung din na kaya tagpirma, kapilitan masapol. Kapag na nagsendipidensya, akas matinaramin siyo. Kahit nung magpakawan ka, pamakawan o kailang panahawat ang bilang kong asawa. Tiyakon kayat. Gabot na pangyari ka kang kuhanak at nakarugrukit. Kahit nung anyaman tinarukit, sangga din ay may paniti basura. Manong nemi, tinaminsan, nagring di cellphone ko at agdito'y balay. Samot, hanga nakaputbok. Sinong bata? Hello? Hello? Marlo? Mario? Mario? Mario, tinagang ko nga Marlo. Mario nga Rod. Sino na to Ni Marla. Marla? Sumad lang Marlo ko lumita ita Marla. Mario, hanga Marlo. Mabaling ka diti. Umay dita. Balay ta? Tapno niya. Tapno, kasalita ka. Abay sa lusod ng pala kanyak, no kahit mo nga talaga tumay. Ang mga dinagpastrikin. Gastos ta ang duwa ito eh. Ngayon mo rayab itong isublikan ka. Tidak gastos mo. Tabnog baling ang bukod ko. Sige na dobrak. Bye. Tiamok manong na kat saan nga umay. Yung madamdama pa manong na imi adan. At bukod na nga tulbe, katilunoktan na tibindoro. Mario, simmer ka nga sa nagtugtog. At matulbek, hangko pa naala di kita arwatek. Tapos kumalam di kita arwaten. Pakawarin na. Pakawarin na kuma, Mario. Ikan ako the chance, another chance. Ano ba makawan ako problema? Ano kasta? Di nakarakupen. Di ko masdip. Kung nakamanon napakawan akong si papakawanan ka. Imawanan pasit mo iti posok. Gapot ang marimunak ka. Padjim ka tingarot nga at apegganas ko nga mga rakop ka. Inigkers di ba nagkita ka? Iswang karukit ka, jak kayat mo masidag ka. Jak kayat nga marakop na, jak kayat mo masagid na. Kasta ka dilangin, tikadagsin. Napasamak, inaramid ko. Anaminsan layo nga nagbindutak, tinaminsan, kanaminado, soleso. Nakasakit tinaramid mo, Marla. Rinaraim ka, impateg ka, dinungdung mo ko. Pasit ka tirapaap ko, makaasawa kiti maestra nga maestra, nganjak pagarupen, nga inigas nga maestra. Hanya tinakita mi today diyang Greg nga awan kanyak. Gabo ka dita kayat mo tagtagi ko iti eskwela. Gabo ta dita tarapaap mo, kanarapaap ta. Yung nagbaliktad ti amin, Marla. Siyak takin ko kanto ede diyang eskwela. Gabo tayo patawid kanyak ni Mrs. Mercy Hidalgo. Yung sangka kakadwa.
Kahit mo hindi nga gunudin dahil ang eskwela, paset iti rapaap mo, nga saan nga siya tikaduam, no di tikaduam kat tipadam nga demonyo. Saan nga kanunungan ni Apo Diyos ti plano yo. Gabuta kinadakis. Saan nga tignanayon katirimpawan ti kinadakis ti kinimbag. Mabalim mo ti pumanaw. Agparito makita sa nguan, waran at aramidem! No di ka pala pumanaw, ulod-ulod din kang irwar. Pumanaw kan. Kabudadyak kasapulan ti basura. Pumanaw kan. Mani po didi manunemi awanan ti damag ko ken kuanan. Jak mat gandaten ti dumamag. Nga tumawag ko ma, tinaganak ken kuanan nga katuganga. Wano sino man nga kamsat na. At handa mo tumawag ka niya, Manong. Manong name yaging gay, ti may sangal daw, imay manin na niya Ma'am Mercy. Nadaigam na Manong name nga, na nakapolder. Mario, kumusta? Ma'am, okay ti parasyon di eskwela? Mamok. Nagabuta, nalaing ka, mga idaulo. Kaya nalaing amin di kiti maestro kada maestra. Nga, gabuto na laing mo, di kiti estudyante. Ito dito nga folder, at ito yung pakakitaan. Kasi kantag-tagi kwa, ito yung eskwela. Ma'am, dito tiyo, kaspasit iti reward mo. Mas kang ganda yung maawardan na, umanayin na ito yung mga, siya akong ti principal. Sa ako ti mga daulong nga sak tagtagi ko sobra mat launay kayat kung sika sino ko mga ron da kayo saan ko nga si kaso kapot na naka-schedule ti flight ko nga agdarong sa di Amerika ito yan ti inauna nga anak ko saan mo nga may babawi kapot nalpasan papelas na ito nga sikat tagtagi ko ito nga eskwela ti Anastasia Pre na Elementary School. Nga, natawid ko ka di mama, awam mat timayat kada kiti anak ko mang tawid, awam mat tagbali nga maestro o na maestra, kaputa sika, iti may isa nga maestro, sikat pagpatawid. Timakderak manong name kit inarakop ko ti bakit. Thank you, ma'am. Thank you. Gandang namaan nyo. Agtuloy nga, mabigbig dito yung eskwela. Namnamain nyo, ma'am. Namnamain nyo. Ngay patawid mong tumat, kada tigbali nga anak mo. Nasisin tiputot mo nga, bali nga maestro mo, na maestra, sun tumat pang patawidam. Tatnog tuloy ito. Ingam sa mo, suksok tinagan na Uwan, ma'am. Ala, sang mo tumat ti pamilya. No, di mo kayat ti asawa, mga alakad ti sa bali. No, arapaap mo mga asawa talaga ti maestra. Doon sa amat ti single nga maestra at ti babaan. Kas tamat ti planok manong namingem. Kada gito'y ngagtama, awampay ti kasukat ni Marla iti pusok. Kumit kita, betangim kasladan panagamak ko. Numampay, manay nayunan, iti tawin ko. Ngayon tento siguro dito manong naming sample lang ka na gito'y nga tiyempo. Nga tiagdama manong nami, siyempre, module, damat na gito'y mayat ti online, iti pa nagklase. Barbaring nga dantumit lang na gito'y kundaway. Ngagtal na ti kasto'y kasad ti lubong, takunada nga rot manong nami, di kiti ka nung lugar nga nalpasda nga na-injeksyon na iti bakuna, ti COVID vaccine, kat sanda ka nun nga gusto usar iti face mask at face shield. Kan awanin ti social distancing. Kastanto nga ta, sabi ko mata kastanto met lang ti mamasamak met into no makapag injection tayo amin. Namampay adalat ta digitay saan nga mayat ma-injeksyonan. Tas ikon kada kuanda, ti damag manong nami agad 85%. Sa bagay, dakila na 85% digitay mayat nga agpapakuna. Adda pala di kita saan nga mayan. Napapanan nanto, napakita danto, nga pagsayatan danto mitlayang, baka papakunan danto mitlayang.
Daw-dawan tayo manong name nga sabi ko ma. At sumarsaro nga tawen. Next year, mabalin siguro. Nga, mabalin to na back to normal. Nga rin na ka na kita umay klase. Tamok nga rin ito module kada online kada hang nga nasya at nga para ka na kita ubing. At akaduan naman nga na kita naganak na gamit yung module. Ito no, back to back, agsublit normal nga face to face, iti panagklase. Agsublit doon nga napintas, iti panaka, ipasigap-sap ti adal, karig iti uping. Nagyaman ako na, ti anos mo nga nang ibasang, at sabi ko matadamat na ibati ka adal, liwliwakin pagsarbingan ti bihang, karig iti patakatim kayang more power to your program, manong, and God bless. Ito yung halagyaman ng pag-aya mo, Mario.